Halimbawa may pagbabago na parang nalata, na nag-yellow yung dahon. Ang ganda nitong Campus Portuanum, guys. Kung saan kami, binabantayan kami. Ang ganda ng subhastatum yan, guys. Harvest, guys. My God, grabe. Ayan. Ito na yung cardboard. Yung hinarvest natin na cardboard na malaki doon sa Petit Jungle 2 ay maire-repat na. Okay, pakibaba mo nga ito, papi. Lagyan mo nga dito. Para hindi siya magpagaypay-pagaypay. Paraypay-paraypay. Lagyan dito para hindi siya mahanginan. Dahil mahangin-hangin tonight, ay ilipat natin, ibababa natin. That para hindi magalaw. Okay? Linden eye. Ayan, linden eye. You go there. Like that. Okay? At ito na kami. Ano? Bumati ka naman. Hi guys. Hi Tahimik mo. Kachich. Hello, Kachich. Good afternoon, everyone. Nakita nyo naman dito, ang daming na-harvest. O sige, ano mo na yan. Pero hindi namin i-repat lahat dito dahil nga super dami. Ako, grabe. Giant to. Dami. Maglanting na natin yung maglanting na si yung spaceship. Spaceship. Ang alien, maglalanting na siya. Sus, ano ba Ano ito? naman, ay katin ko na siya para bukas, pag repat ko ay tuyo na. Mas maganda yung malipat siyang matuyo na muna yung kanyang cutting. Okay? Siguro ito ay madali lang tumubo ito, guys. Talaga. Dami. Ayan. Gupitin ko lang ng gupitin. Para bukas, yung dagta niya ay tuyo na. Ready na bukas. Ayan. Ayan. Kumusta dyan? Yung aso, yung tanim mo. Ayan. Ayan. Ang dami nito. Ang dami nitong lahing ko. Ang dami. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Lagyan na natin ng bunot dito. Pagilid ng cardboard. I-explain mo. May ginagawa ka dyan, i-explain mo at i-see. Ilagay ko na yung Kanya-kanya kaming roll ngayon, guys. Sa dami, dumami kasi sobra. Grabe, ang dami ngayon, guys. Oh, tingnan mo naman. Oh, ang dami. Ang dami, grabe. Oh, my God. Tandahan, bigla. Tandahan lang. Tamang-tama ito bukas. Tuyo na yung dagta. Maganda na siyang ilagay sa pat. See? Pinapagpon na ganyan. You see? Cardboard. Na, okay na. Ayan. Cardboard. Ito yung pinutol natin doon na mahaba. Ang pangalan nito, guys, ay Philodendron acutatum. Madali lang mabuhay ito at ang ganda-ganda nito sa loob. Para sa loob ng bahay. Ang cute-cute nito. Ganda. Then, ang dali lang buhayin nito. Madali lang mabuhay, guys. Ayan. Ganyan ako mag-cut. Yan yung ganyan siya, guys. Oh. Nakita mo? Kung saan yung roots. So,
Yan, yan, Ito na, konti. push na, oh. Yan. Okay, ito na, ilagay ko na lang dito. Yun na, tapos na si cardboard. Yes! Diyan lang, para hindi. Ayan. Hello? How are you? Halika dito, may bisita kami. Ano may number na 318? Ha? Ano ba itong phone number na may 318 sa last? May tumatawag? Yung phone number ba? Ito Sa akin ba? Saan ba pupunta si ano? Tignan mo naman. Oy, Charm, halika dito, pati aso guys. Gusto nang makialam. Ay, baka makakain ka ng philodendron. That is poison. Yun nga pala guys, paalala ko sa inyo. Itong mga plants na ito, magaganda. Oo, ang gandang tignan, nakakatuwa, stress reliever, at saka kung gusto mong kumita, kikita ka dito, ang daling alagaan, nakakatuwa. Pero, may dapat tayong ingatan kasi nakakamatay din ito. Ito ay killer din kung mga pwedeng mangyari sa iyo kung hindi ikaw maingat. Kailangan pag hawak-hawak mo nito itong dagta niya, ito, poisonous po yan. Halimbawa, yung mga pets nyo ay nakakain ito, mapapansin nyo magsusuka-suka ng mga yan. Kasi nga, poisonous po ito. Kaya, dapat alam natin na itong mga philodendron at saka mga anthurium ay mga poisonous din, nakakamatay din. Kaya, ingat-ingat pag may time. Ayan, wala siyang pero pwede pa rin. Tignan mo yung ano mo mamatayan, pinuputol-putol mo, wala nang ugat yata. Yun, pagalitan ko siya guys. Pinagalitan ako, guys. Rich sheets. Pinagalitan ako guys. Gagantihan kasi napagalitan. Pinagalitan ako. Ayan o. Ayan, inilalagay niya na sa pot yung iba. Pag di natin naubos to sa pagre-repat today, ay meron pa namang bukas. Tamang-tamang matuyo yung kanyang dagta. Dagta is meaning yung Oo, ganda sap. nito. Oh, Yung tignan sap yung niya, bulak yan lang yung ang kanyang poisonous. dahon, oh. Ang ganda niya guys. Ang ganda ng design nito. Similar to burley marks. Minsan nga pinagkamalan kong burley marks yan eh. Kaya lang ito guys ay may mas mahaba. Mas humahaba siya kaysa burley marks. Ganda ng pangalan, parang singer ah. Oh. Parang singer ang pangalan niya guys ha. Acutatum. Ang pangalan niya, Burley Marks. Hindi ito burley marks. Ay, Acutatum. Acutatum pala to? Ay, Acutatum. oo nga pala. Acutatum pala ito. Acutatum. Ano, dalawa o isa lang? Isa lang? Isa lang. One each pot. Dami nating na-harvest guys ha. See that? Naku, sasayanan na tayo dito sa dami ng tanim natin. Lalo na pag napalawak natin itong ating kalagayan. Shush, makakarating tayo hanggang sa airport to. Hanggang Panglaw. Dami guys. Oh. This is Acutatum. At saka yung isa ay ano ang tawag dito? Golden, ano yan? Golden Sunrise. Golden Sunrise, Acutatum, and the Parang kumpanya ng Anthurium Genmanii na yung pagoda. Yun ang naipat natin today. Kaya ang ganda. Ako'y masaya. Ala, parang na kami na dito sa Patupang Pagate guys. Napansin nyo? Nakakatuwa eh. Kasi ngayon lang nagkaroon ng time. And then, Pango ah. ngayon lang uli namin binisit talaga ang lahat ng sulok ng aming garden. Binisit namin ang bawat halaman. Naku, nagsisilakihan. Ang bilis talaga naman. Alam niyo yung mga nawala nung bagyong Odette? Wala yun. Napalitan ng marami. Totoo lang. Ang sama-sama ng loob ko noon dahil sabi ko, uy, nawala yung si ganito, nawala yung plantati na si ganito, pero napalitan, nag-multiply. Ayun. Pero may mga nawala Grasya talaga ay na wala ganun na talaga disappear pag na dyan. dumadating, no? Nawala. Ha? May Nawala nawala yung na disappear. ang... May iba nag-disappear na. At saka ito pa pala. So meaning, 4 types of plants ang
na-harvest natin today. Today, Sunday. It's August 14, August 14, 2022. At ang harvest natin ay Acutatum, Golden Sunrise, Hampos Portuanum, and the Genmanii, yung Anthurium. Ayun. Isa lang ang Anthurium na na-harvest natin at yung iba, yung tatlo ay ano lahat, yung Philodendron. Philodendron. Oh. Dami guys. Dito ko na yung kaya ilagay. Ilagay ko doon. Ang dami. Oh. Oh my God. Ang dami. Ang dami. Kuha ka dito. Okay. See? Ang dami. Ayan. At sa pagtatanim naman guys, meron akong isa pang tip na din nasabi. Yung gamitin yung pot ay dapat ay maraming butas ang ilalim. Pwede nga butasan pa dito sa side. Para sa ganun ay madaling mag-drain, okay? Well drained siya pagka water mo ng plant kasi yun ang pinaka number 1 na kontra nitong mga philodendron at anthurium plants, okay? So yun. At kapag ka naglagay ka ng potting mix, huwag mo not necessarily na punong-puno at marami. Baka akala natin ako rin noon hindi pa ako naghahalaman at hindi ko pa alam yan. Gusto ko mabusog yung halaman kaya pinupuno ko yan. No, they don't need a lot of potting mix. Bakit sa pares mo ba yan na matakaw? Ayun na nga, ang sama mo! Sorry. Ay, ginubulgar ako guys. Eh paano mo busog ka ano ah? Patay ko. Busog ka mo Ayan, naman. binubulgar niya matakaw daw ako guys. Eh paano Iyak dito? na ako nito, iyak na ako nito. Punong-puno ka mo naman kasi eh. Ikaw naman Iyak oh. na ako nito. Busog ka na. Siyempre, sino bang ayaw ng puno to? Ikaw, ayaw mo? Pagka marami ang ano, yun, salapi yun, pwede pa. Ayaw mo ng puno. So, gusto ko puno. Oo, abundance yun. Ayan. Kasi gusto nating maging rich. Kaya rich chicks. Rich chicks daw. No, not literally yung ibig sabihin nung name ng ating channel, ha? Rich chicks meaning rich in happiness, ganon. And chicks, cheerful. Yun ang anak ko ang gumawa niyang name na yan. Hindi ako. Okay? But speaking to that words, kung ano na yung sinasalita mo, nagiging totoo yun. Hindi mo ba alam na ang words natin ay powerful. Nagiging totoo yung mga sinasabi ng binibigkas natin. Lalo na yung i-describe natin sa sarili natin. Naniniwala ako sa ganun guys. Yung salita mo ay yun ang magiging ikaw. Salita mo na yung halimbawa i-describe ang sarili mo, lalo na yung iba, sasabihin, ay ang yaman mo, ako ganito na lang, hanggang ganito na lang, mahirap ako kasi mahirap, ganun, puro ganun, mahirap, nakakaawa kami kasi wala, sangkahig sumpuka kami, alam niyo yun? Very powerful yun, kaya huwag yung gagawin yun, huwag yung sasalitain yung mga words na yun, sabihin nyo, gipit man kami ngayon, mamayang konti makakaraos din. May awa rin ng Diyos. Ganon. At saka, have faith. Pag sinalita mo yun, ibig sabihin, may faith ka sa God. That's why, ang God, ayaw niya na negative ang mga sinasabi mo para sa sarili mo. Okay? Dahil mahal tayo ng God. Ganon. Okay. Tapos ko nang makat lahat at ang dami nito. Naku, sus. Ang dami nito guys. Pero usog. Oh, ang bilis naman mag-propagate ng lakay ko. Expert ng propagator ito. Talaga. Ayan. Ayan. Ang dami na guys. Super dami Sa na. taas, kukuha pa ako. Oh, Ano? okay. So, ganun naman ang pag-propagate namin. Ngayon, yung tips ay ganun nga, yung mga hindi ko nasabi ay about the pot na
not necessarily na puno, at saka kung pwede, yung mga chunky, ang potting mix na ilagay nyo. Chunky na potting mix, like for example, chunky, meaning yung mga cubes, yung coconut cubes, maganda, acacia leaves, yung mga lumang-lumang, yung mga puno-puno ng mga bamboo na, yung naluma na talaga, gustong-gusto nito nila. Malamig kasi yung bamboo eh. Kaya gusto nito nila, pero wala kami, that's why rice hull ang nandito, it's okay pa rin. Okay, basta hindi lang natin sila hindi sila malunod sa tubig. Ganun. At bantayan na lang natin kung anong mga at obserbahan kung halimbawa may pagbabago na parang nalata na nagyelo yung dahon, obserbahan mo, tingnan yung roots kung baka tinubuan ng fungi. Pag tinubuan ng fungi, ay katin mo yung na-affected area and then lagyan mo na siya ng cinnamon powder. Pwede rin yung cinnamon powder or yung ginagamit namin lagi na Diethane 41. Yun, ilalagay mo dun yung powder. Pero ngayon na okay naman sila, hindi kami naglalagay. Okay lang yan. Pero pagka nagbago sila at yung medyo nakita mo may problema, parang ang doktor niyan eh. Pagka tingnan mo at examinin mo ang problema. Ang ganda nitong Campos Portuanum guys, pero I will continue ang pagpapat bukas, paglalagay sa pot kasi nakulang ng pot. Tamang-tama na matuyo ito sila bukas, matuyo ang dagta, okay lang yan, hindi yan mamamatay, okay lang yan. Charm, okay na, tapos na ako dito. Miley, tingnan nyo naman itong mga ito, mga marites, nakisali guys, look at them. Look at them, oh. Look at them. Tingnan mo yung mga marites na yan. Oh. Kung saan kami, binabantayan kami. Hey, Charm. Okay, magbabay na ako. Yun namang isa yun na iniwan na ako. Nag-basketball na, guys. Okay? So, magpaalam na ako. Dahil wala naman na yung kasama ko, magpaalam na muna ako. Ang ganda ng oh. Subhastatum yan guys, nilagay ni Edgar kahapon yan sa kilid na yan. Tuwan-tuwa ako dyan dahil napakalaki na. Ayan. Okay, magpaalam ako. Okay guys, bye-bye. See you again on the next video. Sana naman ay naibigan nyo yung video. Sana ay natuwa kayo at nakapagbigay ako ng konting informations na hindi nyo pa alam. Alam kong magagaling kayo guys, pero nagbabaka sakali lang, baka pwede akong makakontribute ng kaalam about paghahalaman. Tapos, yun guys, mag-ingat lang tayo lagi-lagi. And thank you for all your support. Everyone, okay, you are well appreciated and God bless us all. Bye-bye, take care. Mang isa, nandoon. Wow, magbabay ka na Charm. Bye-bye. Nasaan na yung mga kasama mo? Bye-bye.